Alright, nandito na kami sa Calgary Zoo. Yan, excited na mga lola and Isabel. Ayusin mo. Pero si Cookie. Kuri-kuri kokoy. Dito kami nagpark sa likod kasi mas maganda yung parking dito kaysa doon sa main parking lot dun sa tapat. Up, up. Slow down. Up. Let's go, let's go, let's go. Let's go. How much yung bayad? $50. Adult? 60 plus. 3 senior. Dino-double check lang din yung presyo. Kasi nabigla sila ng presyo ng kada tao. Justin Food. Senior. Justin. Hindi mo para bang maribo. 1, 2, 3. Paisa-isa muna. Belle, where's the tiger? Belle? You don't know. Puntahan si Tiger. Palagi nasa gilid si Tiger eh. Oh, yung Tiger baby. Oh, look, hi Tiger. Oh man, oh no. Huh? He's gonna eat us. Come here. Oh, yan oh. Belle, come here. Pero maniwang. Ito na oh. Maniwang. Tiger. Sa Albay, ano pa? Oh. Sadit pa ni, hubin pa garo ni? Sa Albay daddy, magayon yung asin. White. Hubin pa ini? Oh? Wow. Oh. Wow. Isabel. Ay, Oh. nagreklamo siya dahil Reebok na yun do. Sabi niya, sabi ko ng Tiger. Daddy, mas healthy sila sa Albay. Ano daddy, ano pa? Wake up. Ngayo, tabad. Yan oh. Natutulog eh. Kinda. Like Kuya Justin. Oh, wild This boar. is Oh. the life. Description. Wild boar. Baboy ramo. Or Wilbur. Which one are you? Turog. Oh, and they're old too. Oh, so Wilbur. Mga hugakon. Si Wilbur. Diyan sa likod kang lag kaya si Saro Joanna. Isa kaya. Mga red panda, mga tulog. They're sleeping. Oh, here. Isabel, come here. Isabel, right here. Isabel. Right here. Isabel. Oh. Oh. Right there. Right there. Kuya. Come here. Oh, yan oh. Ayan. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Auto na. Auto na. Uy, baka magluk sa pata. Sige. Lala. Oh, yan jig-jig oh, sa taas oh. And right there pa oh. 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 Cute and adorable? No. Very cute and adorable daw sabi ni Isabel. Oh. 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 Very cute and adorable. Oh, red. Tik there. Jig-jig. Where's your panda bear? Garo sa last year, kuya. Bako kayo mga ay. Sige. Smile. Oto, smile. Look, baby. Oto, baby. Oh. Oh. Mas lipat kita na. Okay. Okay, let's go. Let's go. Other way. Dito pa lang kami sa may bungad, marami nang nakikita sila Isabel and Jig and Kuya Justin.
May red panda, may tiger, may yung mga baboy na malalaki. Ayos. Oh. Hindi ka ni? Di ko sigurado. Kasi kung nagpicking kami, araw kaya ng itsura kang cherry. Di ko sigurado. Sour cherry. Sour cherry. Parang sa sarap po. Ang daming bunga. Sabi ni Ellen ay sour cherry daw. Kung si Mama LB, namitan yan. Si Mama LB. Ano pong nandyan? Tinanong sa Pilipinas. Duot. Si mama mo. Walking! Isabel! Damang kiyas gasyon. Ay, nagtago na naman. Tago na naman. Ah, pinaparulos pa lang kaya. Oh. Ayun na. Oh. Ay, ako food. May food na. No. Ano ba ganyan? Karton. Oh. Ginangat-ngat ang karton. Tik, that's you, look. Look po. Monkey. You're a monkey. Oh, look. Ay, ito, hyena, ito. Bako man. Ano? May ano po nakakagduman kung ano. Look, monkey. Monkey, oh. Over there. Tell your mom about that. Meron pa dun. Meron pa dun isa ito. Japanese hero. Kumakain. Oto na sa saro. Eating. Pinapalabas pa lang kasi. Ang mga... O yan pa. O yan o. O yan o. Oo. Oo. O yan po. Sa gilid. Eating. Isabel! Mami! Car? Sige na ka muna. Ayun o, dinosaur. Let's go. Let's go. Isabel! Where's the dinosaur? Where's the dinosaur? Hindi niya pa nakikita. Hindi niya pa nakikita. There! Right there, in front of you, very big mama dinosaur. Wow! So, Rockosaurus, sigurado ka Rockosaurus yan. Rock man talaga. Rockosaurus. Totoo man. Rock. Rock. Ay, sinasabi siya. Klase ng ano. Wow. Rockosaurus na rock. Isabel! Isabel! Wow. Wow. Si Isabel hindi mapakali sa mama dinosaur tapos sa baby dinosaur niya. Sakay, Jik. Dali, picture. Sit down, anak. Oh. Go play with the bear. I can probably like watch your video. Oh, this is panda. Yeah. I'll just stay right here. I'm trying to climb on top of it. Nandiyan na ng mga bulaklak oh. Daffodil ata ito no. Ang healthy. How about Jik? Giraffe? Oh, look Ate Bel oh. Oh. Ate Bel, can you put it to Jik? Can you put it to Jik? Wow. Ate Isabel. Put it to Ate Isabel. Oh, you go. Puro jik-jik kami. Ulit ko jik-jik. Dali. Nagustuhan tuloy yung isa. Picture sa mga roses. Oh, up. Ate Bel. Ate Bel. Sige, Ate Bel, hold it. Hold mo muna first. Jik, put it. Hold ate. Hold ate. Okay. Yan. Oh. Yay! Yay! Ay, tinanggal ulit. Wow. Nakulawan pala ng camera eh. Kaya nga daddy sa Riyadh.
car should be careful kasi they just, nagpapass by lang sila. Ngayon lang ako nakakita ng tunay na camel. Ito ang squirrel. Ang laki pala. Hi, si Ang laki pala no. Nakay Kuya Justin. How many camel, baby? 2 camel. And baby coming. Very big. Ano, baby? Huge. Look at that, oh. I want to ride the camel there. Kadakula pa lang ang camel, no, Kuya? Kalaw kayo, makakabayo lang ay. Ano, Jik? Big camel. Ano, Jik? Pakahiling ko kayo, ni. Malas ka kung may karabaw man yan. Ang problema mo, kaya bapaso para ano? Para tanom. Ayos, no? And in loving memory of Robert and Baka, isa sa mga founder ng zoo na to. Let's go. Allowed kayo siya daw sa eh. Yan o. Ang ganda ng peacock. Last year, binuka niya yung likod niya yan. Ang ganda. Tago. What's that? Peacock. I'm a peacock. Come on, get over here. Anong... Isabel. Hindi ako malalamduhan. Anong... Si Isabel dito gusto. Friends of the Garden. Naalala mo, Dad, yung Amazon... Yung mabaho? Yung inimitate Yung nila, mabaho? yung temperature. Ayaw ko na doon. Grabe to. Okay, hold on. May pangalan pala sa peacock, si Fabio. Yeah, I saw sa... Si Fabio. Dahil kayo na cellphone ko. Cellphone ko. Okay. I know it's hot. Let's go there later maybe. May kulay ang tubig. Kinukulayan nila. Ito para siyang para siyang weather sa Pilipinas. Mainit dito sa loob. Ang ginagaya nilang, uy! Ang lalaki ng, Helen, makupa. Ang lalaki ng makupa, oh. Oh. Ang lalaki ng makupa, oh. Oh. Ang lalaki ng makupa. Kaya lang bawal kunin. Makupa, ma. Naalala ko doon sa tatay. Piling po doon. Bawal. Pero matamis siguro yan, oh. Ang laki ng makupa. Yan, oh. Para yung mga pangapuno natin sa Pilipinas. Jik. Hindi Jik ka running? Nag-enjoy yung aki running? Bawal. Bawal magpudo. Ay, ang English niya, Mama B, love apple. Love apple? Oh. Love apple palang Dapat pala. Kami na dapat pala, madalas ito pa kanon. Love apple pala, no? Ano yan? Duhat? Duhat ata to. Ay, hindi. Akala ko duhat. Ayun, ang papaya. Ang taas ng papaya. Kinulayan nila ang tubig ng blue. Ito, rami natin yan sa Pilipinas. Oh. Guyabano. Guyabano yan, oh. Kakao. Daming bunga. Mga bulaklak ang kakao. May bunga rin ang kakao. Oh. Oh. Guyabano. Tapos kakao. May bunga pero ang kakao may bunga. Hinog na. O to. Ayun, oh. Puro burak. Ay, yung may kakao. Puro burak. Guyabano. Kakao. Sour grape, sour soup. Let's go, Jik. Let's go.
Wow. Ito ano to? Nakalimutan ko to. May bunga oh. Di ko alam kung anong puno to. Di ko alam kung anong ano. Baka kita eh. Tanda mo ni? Ini oh. May bunga baga oh. Pero nakahiling na ako kayan sa to. Ano yan? Hindi ka yan. Lemon garo yan. Yan oh. Parang lemon. Ano siya? Key lime. Oo, kaya nga. Parang lemon. Sabi ko na yun. Powered by plants. Chocolate tree. Kakao. Ang klima dito sa loob, ano, parang ginaya nila yung klima sa mga tropical na bansa. Humid. Yung makopa, ang dami bunga, lalaki ng bunga ng makopa. Parang asarap pitasin eh. Pa, ilon ma makopa, darakulaon. Makopa, oto, kadrakula. Oh, mama, mami, look. Look, makopa, kadakula, darakulaon. Oh my gosh, that's like in our kanto sa labas. Love apple pala niya na ng English kaya. Daddy, butterfly on the other room. Oh, dyan, ilan ko muna sa ilang makopa. Ayun o, Draculaon o. Oh, come on. It's like nasa kanto lang yung bahay. Uncle Boy mo. Okay, Gonna put? Okay. Put on kay Jik Jik yan. Amazing. Jik Jik, you're not... Aba, may nakasama pa ditong plants natin o. Siyempre, o. Philippine ground orchid pala to. Yung nakikita natin mga, parang iniipot ng mga... Kami, anak, kami. Jik. Tumutubo lang, parang ipot ng mga ibon sa atin, di ba? Ano pala yan? Wow, butterfly, mga ano pala to? Butterfly sanctuary. Let's look for the dots butterfly. This butterflies? Yeah. Oh, let's go. Oh, look, they're flying right there. Oh. I want the dots. The dotted one? The dots. Oh. I want the dots like that. Mahanap kita mga butterfly, oh. Tatahilin's here. They are happy flying, baby. Oh. Wow. It's a lotus, baby. Oh. No, dyan na. Mahulog ka. Mahulog ka dyan. And the butterfly can swim. Yep. I know. They can swim. Come here. Dumagat sa mga butterfly. Let's go. Here. Right there. Oh. Nahiling mo mga butterfly? Oh, look oh. Oh, hi! Wow! Ang dami na lipad-lipad pero nasa taas sila. Mainit dito sa loob. Woo! Oh. It will stay. Ha? Oh, yun, butterfly right there. No, bawal lang itouch ang butterfly. Just look, anak. Kasi bawal. Why bawal? Is it dangerous? It's not dangerous, but let them fly. Okay. Oh, look oh. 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 Pagod na tong isang butterfly. Well, let's go. Saging. Ha? My storytelling. My storytelling. Let's go, Bel. May ano pala dito. Pwedeng mag kung anong event, kasal ata yan mamaya. Yung peacock kasi nandun eh. Ayun, nandiyan yung peacock pala. Speaking of peacock, si Fabio. Ayun ba si Fabio? Ayun o. Ayun o.
Si Fabio. Fabio! Pangalan niya Fabio. Ano yan, solo lang? Solo lang. Picture, siyempre picture sila mama. Di lang yung sige ikot-ikot. Area na ani. Annabel? Sige, picture ka dyan. Front. Here, oh. Isabel, here. Isabel. Picture ko ka. Isabel. Ah. Mabuti dito, presko. Dun. Ay, may picture. Mama, ako na ready ng camera. Okay. Okay, mami. Lahat ng angle, papicturean na. Okay, 1. After nito, IKEA na tayo. Slide ka na lang, mami. 1, 2. Hindi maglaog, ano? Bawal po. 1, 2. Uy! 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 Nag-exercise aki. Grabe. Grabe. Sige, para mamaya tulog ko sa biyahe. Ano pa? Sige. Uy! 1, 2, 3, 4. Whip! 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 Apple, oh, lumalaki na, oh. Apple tree. Nawawala si Joanna. Nawawala si Joanna tapos si Jikjik. Si Jikjik kasi mahilig magtakbo-takbo. Pinapabilo namin. Para yung ano, yung energy maubos. Ang ganda naman ito. Yung katulad ng tinatanim ni Mama. Nilagay lang sa ano. Wow. Look, baby, oh. Yan. Ang ganda. Ang klaseng bulaklak to, no? Sino ba Marco mga Ano yan? Mga marigold yan, ano? Marigold. Marco, tanda mo last year mga ano digdi mga cabbage. Oh, mga hindi. Pagpalipot na ba kaya sa mga cabbage na pigaano nila? Pigtatanong pagpalipot na. Depende sa Di August mga katulog ng ligit August rin. Nasa bagay ito, ayo. Ibong bugay. Mayo kung Mga marigold. 50, 60, 70, Ang ganda. 80, 90. Hindi kamote. Kamuti ano pa? Kanina pa yung dalawa yung nag-exercise eh. Ginagawang militar ni Kuya Justin si Isabel. Ang ganda, no? Bangad ako ng bangad. Ano? Saan kayo nakapunta? Ay, hindi ko na alam. Basta nakapunta kami sa ano, sa Zoo? Pika. Ining mga Sa Bika. mas nainggan nyo sa mga burang. Ayun. Girl, nakahiling siyang ice cream na poster. Girl, nakahiling siyang ice cream poster. Sabi niya sa ko, chocolate. Chocolate. Tapos, ice cream. Pagkabalik ni, pagal na siya. Siguran. Isabel, yung mga pinsan mo nandito. Oh. Di ko man doon. Isumalis kasi. Oh. Oh. It's right there. Oh, it's itchy. Look at the itchy. Oh, there's a baby one right there. There's baby there. Isabel, look. It's eating. Oh, be careful. There's a baby. It's pretty. Ay, wala ko pati statwa. Baby. Isabel, look. Look, Isabel's there. Oh, there, it's eating. Right there. Oh, yeah. Eating. Anong kinakakanya? Ganun Ayun, ko oh. sa Sunday niya. Hani, anong kinakakanya? Ganun niya. Bako man. Bako. What is he eating? Nagtatampo. Is it fruit? I feel like he's eating his food. Sabi yun sa pag-ibig. Oh, ito saro. Nagbe-meditate. Okay. Oh. Ano? Oy! Oy! Nanggot. Ano yan? Nagalit? Ay, may baby. Ma, may baby, oh. Baby siya. Kaya pala binabantayan niya. Ay. Abit to.
That's the mama. Ano, Bel? At least nakakita si Isabel daw si Jik Jik ng... Na ano? Girl, ay bako girl, may iba kayo ba sa cafeteria daw ko laon na picture. Nabisita ko na yung mga pinsan ko. Kaya nga eh, sabi ko, hi cousin. Daddy, kali ko ka ba? Let's go. Ano, sa Flamingo naman. Let's go. Flamingo. Favorite animal ni Isabel yan. Oo. Palagi yan ano. Isabel, paano flamingo? Nababanggit ni Isabel. Isabel, paano flamingo? Oh, hindi na. How's the flamingo? Bel! Paano flamingo? Paano flamingo? Oh. Just did. Ata na. Bel, oh. May numbering para sa inyo. May mga chips and that. Yan may cafeteria daw. Siyempre. Manitiso ng ano, no? Legs. Asa si Isabel? O, Jik Jik, Flamingo. Flamingo Jik. O, Jik. Isabel, paano flamingo? Iling man. Iyo. Paano flamingo? Flamingo. Kay, kaseryoso. Pagalingan ka. Padalagan ko yan. Bel, Ilingan talan. yung Flamingo. Oh, hi. Flamingo. Flamingo. Oh. Hala, hala. Flamingo. Jik, look. Flamingo. Flamingo. No, here lang. Nilipis pala ng legs ng ano, ng flamingo, no? Sexy. It says the other flamingo. Dahil maraming flamingo. Si Isabel pagod eh, pinatakbo-takbo daw ni Joanna. Hanggang doon sa malayo. Girl, pagpabalik. Kaya nawawala na pagbalik eh. Isabel lagi enjoy. Alpaca, burang nandudura yan. Ha? Nandudura. Yung nandudura to eh. Nandudura yan eh. Saan naman? Let's go kuya. Kitamba Cafe. Cafe. Ano meron dito? Kainan? Oh, kainan. Daming tao. Hala. No, Kuya Justin. Ayan pala eh, salad oh. Oh. Tama tayong kitita Emily. Gutom. Dito na kami mag-aalmusal yan. buti na lang meron ditong kainan sa labas. This is a healthy option. Salad and buffet. Wow. Ngayon lang yan. Sige. Ang bilis mag-order. Ang dami ng cashier. Lahat po sila. Oh, tray. Lahat sila pwedeng orderan. Ang bilis-bilis. Oh, chicken burger. Plate naman ito. Sarap din ang pagkagawa nila. No? Can I upgrade it to poutine? Yeah. I'm gonna upgrade it to poutine. Everything comes with fries or salad. Isang bilis ng serving nila. Oh yeah. Dami nila yun. Dami nila. I'm just waiting for one more order, the carnivore dog. Thank you. Ano kay mama? And this is the carnivore dog. Thank you. Kay papa pala yun. Kay papa na. Ayos pa po. Yun na ini.
Come on. Full pack. No, ako na, mami. Hindi, sa'yo mo. Si mama yan. Kain na. Talaga? Kung ano na kasi Abel. umano din ano. Nagsabi talaga sa si Justina dito. Ito si Nunoy. Ano pa, ang laki? Di ba? Ha? Ang laki. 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 Kaya? Nandito naman kasi sa Canada, ang ibang serving naman dito, kaya gusto na ibigay sa'yo light. Ang laki. Ano ba? Oh, muto si mama, oh. Oh. Salad-salad. Meh. Ngayon lang yan. Yan, oh. Salad si inay, oh. Ano, Bel? Gutom? Gutom ka ng training mo? Training ka ni Kuya Justin, eh. How did you learn that? Did you Noy. teach her? Noy. Nag-exercise kanina. May private si Kuya Justin kanina, eh. Soldier. Ay, day pa. Kung anong in-order dapat tumulong. Sold. Laki ng surf. Pinatian ni Papa si Kuya. Laki. Kay Philip na lang ni Papa. Hindi kaya. Kaya pa yan. Pakikante yung serving. Isipin mo, ang BBI natin, 6-7 oras pa. If she like BBI tayo ng 7 hours. But if she doesn't like you, Bukas pa tayo sa kalsada mamaya. she always Tatlog likes lang. people. Baka dumating kami, ano na, mag-aalauna na And siguro she's yan. gonna be looking for you when you leave. Where's Kuya Justin? Where's Kuya Justin? Ba, matindi ka talaga, ah. Tapos palang kumain. This is like coffee float. Coffee float. Basta matamis, eh. Hindi na ata tayo pupunta ng ano, ng IKEA, dito na lang. Oh, para mag-relax na lang dito, hindi tayo magmadali, ano. Let's go. Let's go. Eh, Jik-Jik! Si Jik-Jik, ano to? Maki ano yan? Chocolate. Wala mo masirang. Di pa ba nga ni halo-halo? Oh, ikaw lang. Ano yan? Presko? Parang eucalyptus tong puno. Puro ka baka masiram. Masiram yan. Chocolate yan. Sino ni? Puro baka masiram. Puro baka masiram. Lahat hindi masarap Di ni pa Kuya. halo ma. Haloon mo na yan. Nahalo mo. Let's go. Natahimik din yung ano. Takbo-takbo ni Jik-Jik. Ice cream lang din palang katapat to. Ano? Oh. What's that, Bel? Chocolate butter. Vanilla. Which one is better, anak? Chocolate or vanilla? Vanilla. The vanilla. Mine is better. Pareho kami ng gusto niya ni Isabel, eh. Vanilla rin ako, eh, pagdating sa ice cream. Amo nga ni kinakangkang ko na abo niya na. Where's the giraffe, Kuya? Where are we at? Okay, so without the bridge is over there. It's over there. Okay, let's go. Oh, it's right there. Destination Africa. Oh. Where's it well? Okay, let's go to Africa. Damit. Oh, lion, Jik-Jik, lion. Look. Gulayon. Gulayin. Gulayon. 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 Hindi pa si mamata. Siguro. Dahil duman-tuman ko sa mga kahoy-kahoy. Bakit tulig di? Hindi, dyan marko ito mabata. Ah. Yung sabi ni Ay, hindi garo. Kaso. Bawal garo ang pagkakandyan. No? Sino lang na kamukha lang ko? Sarabay na kita. Dahil sige na dali. Lauk-lauk ka na yan. People have for... Sige na dali. Dali na. Baka bawal pa ang pagkain. Tama na kalaan. Asan na yun? Excited si Kuya Justin tapos si Isabel, eh. Oh, si giraffe. Wow.
Tilapia. Tilapia. Tilapia yan. Giraffe. Nasa yung Suduwa. Excited Suduwa eh. Ang bilis ng dalawa eh. Yung May dalawa. laki ng tilapia oh. Tilapia talaga yan. Tilapia. Oh, yung puti. So, ano? Tilapia. Ito pa bagang color. Saro. Papa, if we have to pay for them to be able to feed the giraffe, I'll pay. Pero if we're not So allowed, tayo sa mas malapit. Where's Daddy? Porcupine. Slender-tailed meerkat. Yan sa dulo. Nakatago. Yung iba kasing animal nakatago eh. Nakatago. Ito. Asan siya? Where are you? Iba naman yan. Little lizard. Over there, by the giraffe. Giraffe. Tangkad. Nandito na yung dalawa. Wow. Mga ano yun kuya Justin? Mga tilapia? Where's the hippo? Sa the other side? Lalaki ng tilapia. Lalaki ng tilapia. Tataba. Kulang na lang uling. Ano yan? Red River Hog. Oh. Oh. Saan kayong lugar ito, no? Bibi, look! Isabel, look, oh! What is that? Anong squirrel? Justin. Look, hippo. Wow! Kadakula pa lang kayo ka na, kuya. Mura eh. Basta ang ito. Pusit, mga pusit. Ay, 3,000 Sa Africa, baga nang dadali yan pag ano? 3,300 kilograms. yes, I'm still small. 650. I'm only 56. Oh. 655 to 3,000 ulit ang weight nila. So girl, payat Grabe, pa ako. no? Payat pa ako. I'm only 56 kilogram. Oh, ano ka? Grabe, ano pa? 3 tons ang sarong ano. Country. Laki, no? Loko, ang bak. May udo. Kaya man palang pag ano, naglalaban sa buhaya, no? Tawag ang buhaya. Ano? Kaya man dagday makaya kang buhaya yan. Makunat ang skin kayo, ni. Hindi bubaga ang buhaya ang sumsumong ka mga yan. Kaya baga makapurmang ano. Kaya ang buhaya baga, nag-ano lang. Ito sa radit. Saradit lang. Pag napasiring siya duman ka sa mga darakula, siya ang kinakakan. Uy, matindi. Para mga kalabaw. Ang laki. Paano sila pinapasok dyan, no? Savannah Yard Lions and Land of... Ano yun? Lemurs. May lion sana kaso tulog. Yun, sa dulo. Karamihan tulog eh. Slowly, Belle.
Think, Isabel. Think. Use your brain. Justin. Ang sarap ng buhay ng layo na yun, nakabukaka. Ay, ay. Nakabukaka si Pugi. Ano yan? Anong animal yan? Oh, tulog eh. Pwede turok daddy, nagkakalo ka. Alis sa taas na gusto din kami. Cute. Shoot? Tom na eh. Bahay niya eh. Lumukso doon. Ang bagsak dyan talaga. Shoot talaga. Alis sa taas talaga. Oo, 3 points. Hanip ko. Papasok pa sana kami dito sa Land of Lemurs na to. Kailan bawal Lab, ano eh, mahaba daw ang pila eh. Yeah, kasi I think kasi papa yung mga lemon. Tapos bawal kasi baka ano, ang pagkain Ha? baka ano ang tawag diyan? Ito na baga. Nanghablot daw na pagkain eh. Uto kay ba na si Isabel? Ay, halipot na yan. Ay, Jake. Itong yaon duman, no? Itong sunggal, o ito. Ah, yan. Saro pa. Ano ba di? Nakawin ang maliit. Ay, anis yan. Okay, one. Okay, one. Red fronted lemur, ringtail, black and white. Okay. Oh no! Go Isabel! Anong kaya mas makatakot? Masadit lang. Masadit lang po. Jig. Diamond? Pusog man eh. Oh no! Oh, may crocodile sa baba. Joke lang. Tadaan! Nahaba kasi ng pila. Tignan. Try natin pumasok dito. Kasi last year umiyak dito si Isabel eh, kasi yung amoy. Ayaw niya yung amoy dito. Lugar na to. Yo, Justin. Let's go, Belle. Go. I watch Mario. You wanna watch Mario? What's inside? Ewan ko ano nasa. What's inside, kuya? Million. Oh, chameleon. What's inside the What's that smoke? Oh. A mist. No. Water, yes. Gorilla Research Station. What is in? Oh, there's a
crocodile right there. I'm here. Right there, anak ko. Crocodile, oh. Right there. What's that? Huh? It's a maze. It's a maze. What's that, kuya? Oh, look at all. I thought it was a skunk. It's a Pokemon. Oh, it's a monkey. He's got so much fur. View. What the fuck? There's 4. There's not 4. Way up there. Oh, okay. Ito mga bird naman dito. Have you seen the bird? It's so stinky up here. It was a terrible. Where are they? Dance in the front, dali, dance. Yung leader na isa nandito, yung mastermind. No, this is Jik Jik and Isabel. Oh. The giraffes for Jik Jik. Yeah. Or it can be yours. Ano? Okay na? Nakapaglaro na? May parang udo. Ano ko sa udo? No. Sabi niya, I'm having so much fun. Nag-enjoy, Bel? Ha? Siyempre nag-enjoy yan. Kami Parang walang mama. pauwi na rin kami. Ito ang mga itsurang goal ko sa anak ko, yung pagod na ang tawag musmusin dahil nag-enjoy. Tapos wala nang damit. Wala nang damit. Kasi pinagpawisan. Mainit na kasi, mainit na. Yan, ay, maglalakad-lakad na lang kami papunta ng parking namin. We're going home early as planned. Pero nabawas ang IKEA. IKEA. Hindi na kami dadaan ng IKEA. Gano'n na lang, mag-gas na lang tapos gora na. Yes. Look at the owl, baby, oh. Pero last year, nung pagpunta natin dito, mas mainit, no? Oh yeah. Grabe yung init ng last year. I think almost the same lang. Pero sa akin, mas mainit yung last year kasi pawis na pawis ako nun. Tanda ko yun. Pakiramdam. Hindi. Eh, medyo mahangin ngayon. Kaya last year, mas mainit kasi mas pagod tayo kasi palit-palit tayo kay Isabel. Now we have Kuya Justin to help us. And the parentals. Wala nga stroller, no? Kalimutan namin yung Naglakad lang talaga stroller. siya today. Walk lang, tapos laro kay Kuya Justin. Survive. Look, si dinosaur, baby, oh. Say bye, dinosaur. Bye, Dino. Ay, yun. Dagi dito pala. Yan ako, nakita ni Isabel. Yan pa, oh. Tapos na na-hold dito. Baby, may tiger, oh. Look.
May tiger sa taas. Bel. Pila ang sa ano sa train. Let's go. Nag-uwaw ang layo. Ano siya maluwas? Alright, unat ulit. Nandito na kami sa Kindersley. Yan. Kanina tumigil kami sa may Town of Hana. Nag-washroom sila. Tapos dito na kami sa Kindersley maggagas. So 2 hours na lang. Saskatoon na tayo. Yan. Hindi na kaya ni Papa. Ihina daw siya. Yan. Tapos sila Joy na ibibili ng pagkain. Yan. Okay na? Yossi break. Kindersley. Tapos doon kami sa Co-op magagas. Ay, ayos. Ikaw naman pa mag-drive. Kapag kabahan. Mahaba-haba rin yung mga biniyahe namin. Yung trip namin, oh. Sila Papa naka-4 na probinsya. 3 months pa lang yan. Matindi. Ano, Jake? Oh. Tapos si Tita Emily, oh. Kinikilig pa. Oh no! Oh no! Sige, one more time. Say hi, McDonald's. No, come here, outside. Mayo, daddy. Yan, pagpasok namin ng Saskatchewan, ito na. Sa Alberta, hindi masyado eh. Oh, lahat yan. Kasi, itong lugar na tigilan talaga ng mga naglo-long drive, no? Yan. Kaya pala dire-diretso yung pasok ni Kuya Justin. Na pagkamalang sasakyan nila yung amin. Sabi ni Mama, paraan niya maling sasakyan pinasukan ni Justin. Oo, mali. Ikaw talaga Justin, ha? Magkamukha kasi tapos yung kabila. Pacific yung isa, ito Grand Caravan. Ano yung bell? Wink. Papa. Mama. Buying, Mama? What's that, anak? Ano yan? Kunti na lang. Magagas lang tayo tapos... Nilalamig na si Mama. Sino magdadrive, ikaw? Hindi. Okay.